sangkap ang kabote at honey na kilalang produkto sa bayan ng Bacnotan, La Union ang ibinida sa Be-Mazing Ways to Cook Honey and Mushroom. Bahagi ito ng selebrasyon ng Diru Festival. Parent-child tandem ang requirement sa paligsahan sa Be-Mazing Ways to Cook Honey and Mushroom. Sa ating 2026 Diru Festival, although modified and simplified po, traditionally talaga, annually, meron pa rin kaming Be-Mazing Ways to Cook with Honey and Mushroom. And ngayon, mas pinalawak, mas pinalaki po namin, aside from the Be-Mazing Ways to Cook with Honey and Mushroom, na kung saan ang naka-feature ngayong taon na ito ay ang tandem ng mag-ina, ang nanay at ang anak para sa ating cooking competition. At nadagdagan pa ito ng iba pang competition such as yung paggawa ng longganisa at yung pag-feature din ng ating mga products sa ating night market. Kumpleto mula sa ulam hanggang panghimagas ang entry ng mga kalahok mula sa 8 distrito ng bayan. Maliban sa sangkap, importanteng cook with love para tiyak na panalo rin sa panlasa ng mga hurado. Ilan sa mga potahe, favorite dishes din umano ng mga kalahok, kung saan ang pagluluto ang nagsisilbi na ring bonding ng mga magulang at kanilang mga anak. We believe naman kasi na ang isang mother and child, we have to create more bonding with them. So sila po ang magiging contestants po natin ngayong taon. So kung maalala nyo po, last year yung mga contestant po natin ay yung mga chefs or mga cooks po ng mga restaurants and resorts. Pero ngayon, mother and child naman po. Ang pagluluto sangkap ang uong at dero ay isang paraan para mas lalo pang makadiskubre ng mga potahe na patok din sa panlasa ng mga Pilipino nang hindi nawawala ang nakasanayan. Ngayon ko lang po na talagang habang nakikita po niya ako nagluluto sa bahay, siya po yung parang nakatingin. Ngayon nakikita ko po na tinutulungan po niya ako. Kaya po proud ko na masaya po, may banting po kami mag-ina. Paraan din ito ng pagpapakita kung gaano kagaling at ka-resourceful ang mga Bacnotanian sa pagluluto. Nagkaroon din ng cook-off sa paggawa ng pinakamasarap na longganisa. Patunay na isa lang ang longganisa ng Bacnotan sa mga pinakamalinamnam na matitikman sa bansa. Bida sa longganisa making challenge ang mga market vendors sa bayan. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.